So guys, sa araw na to, isang panibagong tutorial na naman yung gagawin ko. So sasagutin natin yung guys, yung tanong na to. Malaki ba ang income ng Chenso? Kung nagbabalak ka na bumili ng Chenso para pang hanap buhay mo. So guys, naman tama yung video na pinapanood mo kasi dito mo matututunan kung makakapag-decide ka kung bibili ka ba talaga ng Chenso or hindi na. So bibigyan ko kayo ng idea guys. So dito sa guys, sa amin sa Negros, so per board feet po yung yung singilan o yung bayad ng Chenso. So 9 pesos per board feet. So 9 pesos pag kahoy, 9 pesos pag niyog, 8 pesos. So per board feet, so 9 pesos per board feet. So yung Chenso guys, katulad ko, isa operator ako yung nag-ooperate ng sarili kong Chenso. So yun ang nangyari, yung quality yung magagastos ko sa Chenso ko naka-solve na siya. So yung nangyayari guys, so bawat in every 1 liter ng gasoline, abot siya ng 50 board feet. Yung yung kakain niya 50 to 60 board feet, depende sa laki ng kahoy. Pag medyo malalaki yung tama niya, like 2-3, 2-4, yan, medyo marami yung makukuha. Pero pag mga 2-4 lahat, nasa 50 board feet lang. So ito guys, so since 50 board feet per liter, yung maabot na 1 litro ng gasolina. So i-times mo siya sa 9. So times mo siya sa 9 pesos. So magkano yan guys? So 50 times 9 equals, so 450 pesos. So ang 1 litro guys, maabot siya ng 450 pesos yung kikitain mo sa 1 litro ng gasolina. So ang mangyayari guys, sa isang magkano ba yung litro ng gasolina ngayon? So aabot siya ng 62 pesos. So ilas mo dito 62 pesos. Tapos di syempre, so 450 minus ka ng 62 pesos. So meron kang meron kang 388 pesos. Tapos hindi lang to gasolina tsaka may tuti pa kasi yung yung gasolina. So 40 pesos every 200 ml. So ibig sabihin guys, magle-less ka pa dito ng 10 pesos. So less ka ng 10 pesos equals 370 pesos. So ito guys, income to ng Chenso 370
170 pesos. So, income to ng Chenso. So, kung hindi ikaw nag-ooperate ng Chenso mo, magbabayad ka pa sa operator. So, sa operator, magbabayad dyan ng 350 per board feet. So, meron ka 370. Malagay natin ito guys. 370. 370. Tapos, 50 board feet yung nakuha sa isang litro. So, i-times mo siya sa 50. 50 times 3.5. So, 350 kasi bayad sa operator. Equals 175. So, mag-less ka ng 175 pesos. So, 370 370 minus 175 sa operator. So, per every liter guys, meron kang 200 pesos per liter. So, isang litro pala niyan guys ha. So, ito, trabaho nito mga 40 minutes. 40 to, lagay natin isang oras. So, yan guys, yung mangyayari. Yung computation ng ano. So, ibig sabihin guys, so sa isang litro, meron kang 200 pesos. So, kung magdadala ka ng ano, so sa buong araw kasi guys, yung sa akin, pag magtatrabaho ako, abot ako ng 7 litro. 7 litro ng gasolina. So, ilang ano yan guys? So, 50 times 7. 50 times 7. So, yung mangyayari guys, makakakuha ako ng 350 board feet sa isang araw. Medyo mahirap magsulat board feet in just one day na guys, sa isang araw. So, i-times mo to sa ano, sa 9. So, 350 board feet times mo siya sa 9 equals, so ang babayaran sa'yo guys 3,150 pesos. So, ito yung kabuoang bayad guys sa 7 litro ng gasolina mo. So, ayun, i-minus mo, babayaran mo na lang dyan yung ano, sa 350 board feet, i-less mo na lang dyan yung ano, i-less mo na lang dyan yung bayad sa operator, tsaka yung gasolina mo. Pero dito nag-compute na tayo na bawat board feet, meron kang kikitain na 200 pesos. So, i-less pa dito yung ano na to, kumbaga malinis na to kasi dito kanina sa gasolina at saka sa tuti mo naka-less ka na. So, meron kang 200 pesos. So, kung didiretsuhin mo na lang guys, ito, yung 200 na malinis mo na income, i-times mo na lang siya sa 7. So, ibig sabihin guys, 200 times 7. So, meron kang 1,400 a day. May-ari ng Chenso. So, ito guys, yung araw mo sa Chenso. So, guys, kung ikaw yung may-ari ng Chenso, kung ikaw yung nag-ooperate, so, madadagdag pa yun dito. So, aabot ng 2,000 yung kikitain mo sa isang araw. So, ganyan lang kasimple guys. Yung ano, yung about sa income ng Chenso. So, hope na bibili ka ng Chenso kasi, so, kung makikita mo 1,400, ang kagandahan nandito sa Chenso guys, malaki yung kita niya, maliit yung maintenance. So, dito ka talaga magkakaroon ng advance sa Chenso. So, ito lang guys, maraming salamat sa panonood. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel.